Advance mirror type siya. So EB Advance Liquid Lipstick in the shade of Chocolate Truffle. Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Sa mga bago pa lamang dito, please subscribe. I-subscribe nyo na po talaga. So ngayon, ano bang gagawin natin? Unsa itong buhaton? Tuturuan ko po kayo. I will teach you on my kung ano yung daily routine ko, yung on the go na daily routine ko. Kasi teacher po ako, so maaga po akong pumunta sa school. Pwede magbisaya na lang. Sayo po ato sa school. So, first thing abuhato na ako after na ko ligo is to cleanse my face, or shall we say, after na ko ilis. Ang pinaka-importante na akong buhaton is to put something on my face na kanang kay dili man ko hilig og makeup because mura ko kanang igat, something like that. So lahi siya nga term, no? Ang pinakaganahan ako nga ibutang sa akong face is lipstick, powder, pwede lang Johnson's baby powder, pwede po dog any pressed powder will do, and then a little cheek tint and a lip balm or lip gloss. So ano po ba yung mga simple makeup kit ko? So I have here the Advance mirror type siya. So EB Advance Liquid Lipstick in the shade of Chocolate Truffle. So brown kasi maitim po ako. Brown po ako. Tapos pag nag-red lipstick ako, feel ko talaga hindi bagay sa akin. So ito brown, chocolate siya. Tapos I have here the Nivea, erase na yung peach something. So ito yung ginagamit ko na lip gloss kasi dry yung lips ko. Another for the pressed powder is I use Johnson's baby powder, any color of Johnson's baby powder or any nga pulbos lang. Pwede na siya nako. Then I also have the Simply Pretty by Avon in the shade of Almond. I think Almond ni siya. Atong una nigamit ko og soft bisque ba na siya pagbasa, but medyo marag puti na siya nako. Kani siya, if ako siyang i-apply, when I apply it on my skin, parang wala lang. Parang soft lang ang nabibigay na. So ano bang unang ginagawa ko? First, may nakalimutan pa pala ko. I have here the EB Advance Cheek and Lip Tint. I don't know what shade is this, pero ito yung kulay niya. Yung medyo violet. So, ito, una kong nilalagay is the cheek tint. So, ilagay na po natin this amount. Okay. So I usually pat that on my cheeks and then do it like this. I don't know kung pantay ba. Yan. Simple lang. Baka po nag-a-ask kayo kung asan po ako ngayon. Nandito po ako sa classroom. Ako lang po isa. Kasi ayaw kong mag-video pag may mga students. Nahihiya po ako. Ano ba? Okay. So, ayan. Hindi naman talaga halata. Hindi siya klaro. Okay, pero okay na. Pero sa personal, may maliit na
stain ng tint. So, next ko pong gagawin is I apply the Simply Pretty pressed powder on my face. So, ito po. Tumitingin po ako sa salamin, Ayan. So, kakulay ko lang po yung pressed powder. Pero from time to time, nawawala din po siya. Okay, oily magugug face. So, anytime pwede mo po rin siya i-apply. I just don't know, pero when I apply the pressed powder, klaro, nakikita ko na yung tint. Yan. Diba? Nawawala yung oily face ko. Usually, I put some things, I put it on my neck. Okay. So, after that is the lipstick. Pinapat ko lang po sa lips ko. Ganito. Kasi ayoko yung color siya sa lips. Ayoko yung sabihin nila na pakak. So, ganyan. Pag di siya na-dry, yan, okay na yan. Para pag nag-dry siya, usually lalagyan ko ng lip gloss, balm, ano ba to? So, ganyan lang. Ayan lang po. Everyday. Pero usually, pag wala ng time, kasi dili ko kamatag sa'yo. So, I usually just do some face powder, pressed powder, a little lipstick or lip balm, and then pupunta na ako sa school. Kung nahahalata niyo po na kulot ako, yes, kulot, 100% kulot. May pinanganak po ako, kulot na ako. I also have experience yung napakakulot talaga, hindi ganito na kulot. Yun lang po. So, yun po ang daily routine ko, daily simple makeup. I don't know if this is makeup. Simple routine ko before going to school. Ayoko po kasi na maging ganing murag mala imong naong. Sa inana lang siya, simple lang. I don't know if I'm pretty enough. Pero inana lang. So, thank you so much for watching. See you in my next video. Bye!